What's up mga bay, mga gaws? So, dito na naman ang inyong boy Bisaya vlogger and welcome sa aking channel. So guys, andito po tayo ngayon sa Manila Bay. So, ito po ay Manila Yachts Club. Yung Manila Yachts Club. So, yun po guys, update lang po tayo sa Manila Bay. Yung Manila Bay Rehabilitation. Kaya samahan nyo po ako guys sa aking adventure ngayong araw na to dito sa Manila. Sa may Manila Bay, Rojas Boulevard, Manila. Get to making with jive boy, when it hits you, yes, indeed, yes, yes, you shall. When it hits you, yes, indeed, yes, yes, when it hits you, yes, indeed, yes, yes, you shall. When it hits you, yes, indeed, yes, indeed, yes, you holler, yes. 1, 2, 3. So guys, nandito pa tayo sa Manila Bay. So may nakikita po akong ano po, naglilinis po sila guys. Pinupulot po nila yung mga kalat dito sa ano, sa may Manila Bay. So may mga naliligo dito. Ayan po. Hello po ate. Araw-araw nyo po ginagawa yan ate? Oo, araw-araw talaga po. Ayan po guys, araw-araw po nila ginagawa. Ayan po, naglilinis po sila guys. Mini-maintain po nila yung cleanliness dito sa Manila Bay. Ayan, may mga naliligo pa guys. So ayan po, malinis na po. Ayan. Ayan, mga bata naglalaro dito. So, guys, so ganito na po siya kalinis ngayon. Ayan, wala na, may mga kalat pa rin pero hindi kagaya nung dati. So hindi po siya kagaya nung dati guys na maraming kalat. So guys, marami pong tao ngayon dito sa may Manila Bay dahil ngayon ay Saturday. At yun, may kasama akong puppy. Siya ay nakatira dito sa Manila Bay. So yan po guys, maraming mga bata po. At may isa pang
May isang bangka dito na mangingisda pa sila guys. Basta natin guys. Tayo. Ano po? Ito tayo dito guys. Ayan pala guys. So guys, maraming salamat po sa nanonood, sa mga sumusuporta dyan. Huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe, like, comment kung may mga suggestion po kayo sa mga susunod po nating gagawin. Sa ngayon na po guys, napadaan na kasi ako dito sa may Manila Bay dahil papunta po ako ng Divisoria, may bibilin lang po ako. So dito po tayo ngayon sa may Manila Bay. So yun na po guys, maraming salamat at see you on my next video.